Magandang buhay, grade 3. Sa araw na to, ang ating sasagutan ay ang Mother Tongue 3, Learning Activity Sheets or Module para sa quarter 3, week 4 at week 5. Para sa quarter na dalawang ito ay meron tayong aralin bawat quarter. Para sa week 4, meron tayong aralin na pagbibigay ng interpretasyon na nasa larawan. At para naman sa week 5 ay ang wastong gamit ng pandiwa. Ayan, so bago tayo mag-umpisa, siguraduhin na kayo ay nakapagugos ng kamay at siyempre, naglagay ng alcohol sa inyong mga kamay din upang mapanatiling ligtas tayo laban sa virus. Magkaroon ng isang maganda at maayos na lugar sa inyong tahanan kung saan mayroong maayos na daloy ng hangin, uh, maayos na liwanag at siyempre, malayo sa ingay na kung saan maari kayong mawalan ng focus sa paggawa at pag um, uh, intindi ng ating aralin sa bawat gawain at bahagi ng module na ito. Okay? So kung handa na lahat, maaaring kunin nyo na ang inyong mga module at ang mga kagamitan nyo gaya ng lapis at ang inyong answer sheet para masagutan natin ang mga gawain mamaya. Okay? Ayan, pakihanap ito sa bahagi ng inyong module na kung saan nakasulat ang aralin na pagbibigay ng interpretasyon na nasa larawan. Upang higit nating maintindihan ng aralin natin, basahin natin ang panimula at mga susing pagkatuto. Kumusta? Halika at sabay nating alamin ang napapaloob sa learning activity sheet na ito. Subukan mo kung paano ang pagbibigay ng kahulugan sa mga tatak o marka upang makuha o upang makakuha ng mahalagang detalye o tamang impormasyon sa isang larawan. Napakahalaga ng kaalamang ito dahil nagagamit mo ito sa iyong buhay. May mga gawain akong inihanda para sa iyo upang maihanda at mahasa ang iyong kaalaman tungkol dito. Pagkatapos pag-aralan ng module na ito, ikaw ay inaasahang nakapagbibigay ng kahulugan sa mga tatak o marka ng isang larawan, Natutukoy ang mga impormasyon na kikita sa food label na kapag papakita ng kakayahang bigyang pakahulugan ang mga impormasyon na kikita sa food label. Ayan, so doon na tayo sa susunod na pahina. Ayan, grade 3. So, meron tayo ditong gawain na kung saan nagbabalik tanong tayo sa ating natutunan tungkol sa pictograph. Ayan, sabi dito, bilugan ng titik ng tamang sagot. Pero huwag nyo sasagutan sa module, ha? Isulat nyo sa inyong answer sheet ang letter ng tamang sagot. Tignan ninyo mabuti ang pictograph na yan at sagutin ang mga tanong pagkatapos. Tignan natin ang nasa pictograph. Bilang ng mga napitas na mangga sa apat na buwan. Meron tayong Marso, Abril, Mayo at Hunyo. Sa Marso, meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong mangga na nakadrawing or nasa larawan. Nung Abril naman ay mayroong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Meron tayong sampung mangga. Nung Mayo naman ay meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na mangga. At nung Hunyo naman ay isa, dalawa, tatlo, apat na mangga. Ngunit tatandaan natin, meron legend na sinasabi no, kung saan ang bawat larawan or drawing ay may katumbas. Ang isang manga ay katumbas ng sampung mangga. So, ang bawat drawing ng, ng isang mangga, ang katumbas niya ay sampung mangga. So, balikan natin muli ang ating pictograph. Noong Marso ay mayroong pitong drawing ng ating mga mangga dyan. Kaya 7 times 10 equals Tama, meron tayong 70 o 70 mangga. Noong Abril naman ay mayroon tayong 10 mangga. So, 10 times 10 equals, tama, 100 or isang daang mangga. Noong Mayo naman ay mayroon tayong 6 na mangga. So, 6 times 10 equals, tama, 60 or 6 na pong mangga. At noong Hunyo ay mayroon tayong 4 na mangga. 4 times 10 equals Tama, meron tayong 40 or apat na pong mangga. Ayan. So ngayon sagutin natin ang mga uh, tanong no mula 1 to 5. Pero dito sa nakalagay sa ating um, example hanggang 1 to 3 lang siya. Yung numbers 4 and 5 ay nasa susunod na page. Kaya tignan nyo ang inyong module para sa number 4 and 5. Number 1, ang larawang mangga ay katumbas ng Blank na mangga. Ilan ang katumbas sa isang drawing ng mangga? A. Isa. B. Lima. C. Walo. D. Sampu. Tama. Kung ang sagot ninyo ay letter D, sampu, ito ay tama. D ang tamang sagot. D as in dog. Malaking letter D ang sulat nyo, ha? Okay. Doon naman tayo ngayon sa number 2. Malalaking titik lahat ang sagot natin, ha? Huwag maliit na letter big letter ang sagot. Number two, anong buwan ang pinaka pinakakonti o pinakakakaunti ang napitas na mangga? Nung bang A, Abril, B, Marso, C, Mayo, or D, Hunyo? Tignan nyo mabuti. So dahil may kakaunting buwan na kung saan napitas ang mangga ay noong buwan ng tama, letter D, Hunyo. D as in dog. Hunyo ang sagot. Okay, doon naman tayo sa number 3. Ilan ang napitas na mangga sa buwan ng Abril? Yan yung pinakamarami, no? Ilan kaya yan? A40, B80, C100, D120. Very good. Kung ang sagot nyo ay letter C, 100, ito ay tama. Okay, para sa numbers 4 and 5, kayo na ang bahalang sumagot. Tignan nyo ang inyong module naroon ng mga tanong na kasunod niyan. At pag nagawa ng sagutan ay maaaring i-play na muli ang video na to, no? Maaaring i-pause niyo muna para masagot niyo yung fourth five. At pagkatapos i-play muli, pagkatapos niyo masagutan para sa ating susunod na gawain. Okay, dito naman tayo sa gawain 2. Ang sabi dyan, basahin ang bawat pangungusap at lagyan ng T kung tama ang pangungusap at, o totoo pala, sorry. Lagyan ng T ang mga pangungusap na totoo at lagyan naman ng M ang pangungusap na hindi totoo. So, T kapag totoo, M kapag hindi totoo. Isulat ang sagot sa patlang o sa inyong answer sheet. O, number one. Food labels ang tawag sa mga impormasyong makikita sa pakete ng pagkain. Ito ba ay T, totoo, or M, hindi totoo? Very good. Kung ang sagot nyo ay T, totoo, ito ay correct. Number two, ang pinaka bahagi ng food label ay ang calories ng isang pagkain. Totoo o hindi Totoo. Very good. Kung ang sagot nyo ay totoo or T, ito ay tama. Number 3. Ang expiration date ay isa sa mga impormasyong makikita sa food label. Ano kaya ang sagot dito? T, totoo or M, hindi totoo. So, kayo nang bahalang sumagot para sa number 3. At ituloy nyo na yan hanggang 4 at 5. Para magawa nyo yan, maaaring i-pause nyo muna ang video na to at i-play muli pagkatapos. Ayan, so nasa panghuling gawain na tayo ng week 4, ang gawain 3. Basahin natin ang makasulat na panuto. Basahin o suriin mabuti ang food label upang malaman kung may sapat na sustansya ang produkto na tutugon sa pangangailangan ng ating katawan. Suriin at basahin ang impormasyon sa larawan ng isang uri na gamot. Sagutin ang mga sumusunod na tanong pagkatapos. Tingnan nyo, Children's Advil, Suspension, tapos Ibuprofen Oral Suspension. So, iniinom siya, no? Pain reliever, ibig sabihin pang tanggal ng sakit ng nararamdaman. Fever reducer, pampababa rin siya ng lagnat. Ayan, no? So, maaaring nyo tignan sa inyong module, ha? Dahil sa ating video, maaaring nakastretch ang picture. So, meron dyan, uh, meron siya number 8, last up to 8 hours. Hanggang walong oras daw siya. Tapos, ang flavor niya ay grape flavor liquid. Para daw sa mga taon or ages 2 to 11 years old. Ito ay 4, ano yun? 4 ounce or 120 ml. Ayan. So, mamaya maaari yung balikan ng label na yan kapag binabasa natin yung mga tanong or sasagutan na natin. So, ayan. Tingnan natin number 1 na tanong. Isulat ang sagot sa inyong mga answer sheet. Okay. Huwag sa module. Sa sagutang papel or answer sheet. Number 1. Ano ang pangalan ng gamot? Napaka-easy. Isulat nyo dyan. Ano yan? O, wag lang Advil. Tama, isulat ang Children's Advil. Yun ang tamang sagot. Number one, Children's Advil. Kopihin nyo lang. Next, number two. Anong edad ang maaaring makainom ng gamot na ito? O, anong edad daw? Tama, for ages 2 to 11 years old. Pwede rin ang sagot nyo lang ay 2 to 11 years old. Next, number three. Ito ba ay isang ah uh, likido o liquid o tableta ba ito? Okay, dahil suspension siya, ito ay gawa sa liquid or para siyang iniinom. So, ano yan? Ito ba ay isang likido o tableta? Anong sagot? Tama, ito ay likido. Okay, likido. Ayan. O, so, para sa number 4 at 5, kayo nambahan ang sumagot. Maring ipost muna ang video na to para masagutan niyan at pagkatapos i-play muli para sa ating week 5 na aralin. Okay, so dito na tayo ngayon sa week 5. Ang ating aralin sa week 5 ay ang wastong gamit ng pandiwa. Kapag sinabi nating pandiwa, ito ay isang bagay na nagsasaad ng kilos. No? So ang pandiwa ay salitang nagsasaad ng kilos. Sa English, ang pandiwa ay verb. So basahin natin ang impormasyon para sa mga mag aral upang mas lubusan nating maintindihan ng ating aralin sa aron ito. Paano nagamit ang mga pandiwa sa mga sumusunod na pangungusap? Letter A. Si Ana ay nagsabon ng kamay upang maalis ang mga germs at virus. Anong ginawa ni Anna para mawala ang mga virus o maalis ang mga germs at virus? Tama, nagsabon ng kamay. Ang salitang nagsabon ay pandiwa. Okay? Sunod naman, number two. Nagsusuot ng face mask si Roy kahit nasa labas lang siya ng gate nagsusuot ng face mask si Roy kahit nasa labas lang siya ng gate. Ang salitang nagsusuot ay nagpapakita ng pagkilos. Kaya ito ay pandiwa. Tama. So pandiwa ang nagsusuot kaya siya nakasalungguhit. Number three. Nakakuha ng learning activity sheets ang nanay ko. Nakakuha ng learning activity sheets ang nanay ko. Ayan. Ang salitang nakakuha, ang ibig sabihin nito ay ito ay isang uri ng pandiwa. Nakakuha, pandiwa 'yan. Okay? O tingnan naman natin ang letter B. Nakagawian mo na, nakagawian na ng mga Pilipino na magsabon palagi upang hindi mahawa ng sakit na dala ng COVID-19. Ang salitang magsabon ay nakasalungguhit at ito ay uri ng pandiwa. Number two, ang mga, tuma ang mga matatanda ay nagsusuot ng face mask at fa ng face shield tuwing sila ay lumalabas ng bahay o tuwing sila ay lumalabas. Ang nakasalangguhit na nagsusuot ay isang uri rin ng pandiwa Sunod naman ay number three, ang mga magulang ay nakakuha na ng learning activity sheets kahapon. Ang salitang nakakuha ay isa ring uri ng pandiwa. Ngayon, ang tanong, ano-ano ang pandiwang nagamit sa mga pangusap? Basahin natin ulit. Yung mga nakasalangguhit, tama. Nagsabon, nagsusuot, nakakuha, magsabon, nagsusuot, at nakakuha. Sunod naman sa next page. Ayan. Ano ang pandiwa na nagagamit kung iisa ang paksang pinag-uusapan? Okay. Ano daw ang pandiwa na ginagamit kung nag-iisa ang pinag-uusapan? Okay. Ginagamit ito ng panlaping maat na. Anong pandiwa ang nagagamit kung higit sa isa ang pinag-uusapan? Ayan. no So meron tayo rin ma at nag na ginagamit or ma or na. Ayan. Okay? So, tandaan, pareho ang gamit ng pandiwa sa isa o higit pang paksa. Ginagamit ang panlaping ma o mag kung gagawin pa lang ang kilos. At ang panlaping na at nag ay ginagamit kung ang kilos ay nagawa na. So, kapag ma or mag, gagawin pa lang kapag na or nag, natapos na or nagawa na. Okay? So, nakatulong sana yon sa inyo. Pumunta na tayo sa ating susunod na pahina. So, ayan, sa susunod na bahagi a uh, ng module natin, ayan ang inyong mga sasagutan. Okay? So, para sa module na ito, ang gawain 1, hanapin nyo yan sa inyong module. At yan ang sasagutan nyo sa inyong mga answer sheet. Sabi dyan, basahin ng mabuti ang mga pangusap. Tapos, isulat nyo sa answer sheet ang napili nyong tamang sagot sa pagpipilian. So, halimbawa, number one, magaling blank. Magluto o nagluto ang mga kapampangan kaya nabansagan na culinary capital ang pampanga. Ayan. So, ano kayang tamang sagot? Magaling magluto o magaling nagluto? Okay. Very good. Kung ang sagot nyo ay magluto, ito ay tama. Bakit magluto? Dahil ito ay nangyayari or maaari rin um, para siyang present perfect tense no, sa English. O yung parang pangyayari na um, hindi siya nababago dahil kilala na siya o nangyayari na. So, magaling magluto ang mga kapampangan. Kaya nabansagan ng na culinary capital ang pampanga. Number two. dun tayo sa kabilang page. Number two. Ang sisig ay isa sa mga sikat na ulam na niluluto o niluto nila. Tama. Kung ang sagot nyo ay niluluto, yan, ito ay correct. Number two, niluluto. Ang sisig ay isa sa mga sikat na ulam na niluluto nila. Number three, kumukuha or kumuha ng mga kamaru sa palayan. Ang kamaru ay mga insekto na masarap na iluto ng adobo. Ano kaya yan. Tama, kung ang sagot niya ay kumukuha, ito ay correct. Kumukuha ng mga kamaru sa palayan. Okay? So, sa number 4, 5, kayo nambahan ang sumagot. Sulat niyo ang tamang sagot sa inyong, module, ah, uh, sa inyong answer sheet. Okay, huwag sa module. So, maring post nyo ang video na to para magawa niyan at i-play muli pagkatapos. Okay, para naman sa gawain 2, kompletuhin ang mga pangungusap sa pamamagitan ng paggamit ng um, limang anyo ng pandiwa or tamang anyo ng pandiwa na nasa unahan ng bilang. So, number one, basa. Anong pwede natin ilagay dito? Blank ng gawain pang si Ana ngayon. So, dahil ngayon siya, nangyayari pa lang siya, anong lalagay natin? Nag o mag? Tama. Ito ay nagbabasa. Dahil nangyayari siya ngayon. No? Ngayon siya. Present siya. Nagbabasa. Tama. Number one, ay nagbabasa. Number two, kapag hindi niya alam ang sagot, blank siya ng kanyang mga magulang. Turo. Ano yan? Natu na natuturuan o magtuturuan. Pag kapag hindi niya alam ang sagot, natuturuan siya ng kanyang mga magulang. Tama. Number two, natuturuan. Number three, Pagkatapos niyang gawin ang mga gawain pang kasanayan, blank siya ng halaman tuwing umaga. Very good. Nagdidilig. Nagdidilig siya ng halaman tuwing hapon. Tuwing hapon pa lang, hindi umaga. Tuwing hapon. Ayan. So, para sa number 4 5, maring kayo na sumagot niyan. Maring i-pause mo lang video na to at i-play muli pagkatapos. Okay, para naman sa gawain 3, Kompletuhin ang mga usapan gamit ang tamang anyo ng pandiwa sa loob ng panaklong. Isulat ang sagot sa patlang. Sonia, ang tatay ko ay frontliner janitor siya sa mall. O, anong tamang sagot dyan? Naglilinis o maglilinis? Very good. Number one gawain 3, naglilinis siya upang maalis ang mga germs at virus doon. Naglilinis. Number two, Jose. Pareho pala tayo. Ang nanay ko naman ay guardia sa grocery store. Blank. Siya ng thermal scanner. Ano kaya yon? Nakasulat gamit. O, pili kayo gumagamit o ginagamit. Ginagamit o gumagamit pangit naman kung ginagamit siya ng thermal scanner. Okay, so sa so number 2, gumagamit. Gumagamit. Gumagamit siya ng thermal scanner. Next number 3. Kung minsan, kinakabahan ako tuwing o, oh, trabaho yung nakasalit, nakasal, nakasa, nakapanaklong trabaho. Blank siya. Kung minsan, kinakabahan ako tuwing blank siya. Very good. Nagtatrabaho. Kinakabahan ako tuwing nagtatrabaho siya. O so, yan ah. Eh. So, naglalagay lang kayo ng mag at saka nag. Yan. So, para sa 4-5, kayo nang mahalang sumagot. Mari, i mo ng video na to para magawa niyan. At pagkatapos, i-play nyo muli pag natapos nyo ng sagutan. Okay, grade 3, maraming salamat. At tapos na ninyo ang inyong mga aralin at gawain para sa quarter 3, week 4 and week 5 ng mother tongue 3. At para sa kanilang mga sarili. Mari yun ang ipakita sa inyong mga magulang ang inyong gawa upang malaman ninyo kung kayo ba ay may nakalimutan. At kung okay na, mari itago na inyong module and answer sheet para naman sa huli nating aralin bukas ang ang Mother Karma Week 6th of February. Okay? So, ayan. So, maraming salamat, Ray 3. Kung okay ng lahat. Okay? Maging maayos at maging maganda ang kamay. Maraming salamat at magandang buhay.